We are gonna be moving forward to the game number 3. Tablado ang Onic PH at ang Team Falcons, but they're gonna be switching sides for the final frame of this game. Onic will be taking out the Valentina, Falcons will be banning out the Zushin, pero yung Valentina ang nakita nila na tinik sa kanilang lalamunan. Although, nung game pa nga na yun, yung sa game number 2, pilit pa na nakukuha lang ni Haji yung Phantom Steed. Hindi pa ganun kaganda technically, di ba? Pero alam pa din ng Onic Philippines na malaking threat yung Valentina kasi pwede naman silang kumuha dito ng Eve Prayo, Sora Prayo. Yun na nga eh. Parang hindi siya really just about the dun sa in-game, pero yung fact parang na pinoproblema mo na siya sa draft, parang yun yung hirap kapag nabigay ngayon Valentina. Plus, syempre, you have to respect the Haji playstyle with this Valentina. Madaming beses natin nakita para sa Falcons. Sora, ang tingin ko ang pag-aagawan ng dalawang teams natin. Onic might just ban the carry kanina, yung kanilang binan dito sa third ban nila. So that is gonna be the choice that they will make. Again, third bans yung sinisilip dito ng parehas na teams. I'm surprised na hindi masyadong tinatanggal yung mga junglers para sa parehas na teams compared to like game number 2 kasi dun talaga, dun ko naramdaman yung Leomord naging prime choice and then later on biglang nag-dip down yung mga options na pwedeng gamitin sa ni Kyle. So the question that I have in my mind is meron pa bang gustong subukan ng Onic PH na hindi natin kadalasan na nakikita. And there it is. Consistent yung Banguin. Parang, again, giving me impressions na the YSS Leomord combo is gonna be the same combo that they're gonna be using. The Leomord first pick ay nandyan. Tapos, pag hindi kinuha yung YSS, kukunin nila yung YSS under Bluetooth. Kaso yung Sora parang ang hirap din ibigay ulit dito sa Falcon. Ang thing kasi kapag first pick mo yung Leomord, meron pang suyo sa kabila na masasagot siya. Whereas pag nag-Sora ka, and kung sakaling mag-Leomord pa rin ng Falcons, you have that Yisun Shin still and then meron kang Sora. Pero, tama ka, hindi rin ako magulat kung Leomord yung first pick dito para sa Onic. I'm trying to lip read yung sinasabi ni Coach Woody. I think you're practically saying the same thing. Pero nakakatuwa lang na you know the thought process is there. They're thinking of like different variables sa puntong to. Kadalasan Valentina yung nakikita natin sa blue side first pick. But now that it's gone, papalitan niya ng even. This is a bold move mula sa Onic. Yeah. That will give Sora and Claude na potential dito para sa Falcons. Or Sora Leomord. Either of that two eh. Kasi yung Claude, you would see the value of it. Makakataka siya dun sa RWM. Maganda yung damage output niya. Together with that Leomord na possible agaw na nga against King Kong. Or as wild as a YSS Leo. Sila mismo gumamit nun. Pagsabay nila, no? Ang problema dito sa Eve first pick is madaming ang sagot. Tapos madami silang mabibigay. And Sora, I think, is definitely a bad hero na ibigay. Khalid ang ipapares dito ng Falcons. Kakounterin nila yung choice ng jungle dito para sa Onic. Still, this gives them some sort of flexibility para dun sa Sora, but the Khalid will obviously go patungo doon sa roam position just so he would be able to target yung Eve sa backlines. Leo Harith ang recommendation ko dito para sa Onic Philippines. Leomord, syempre, maganda overall as their jungler. Pero yung na-achieve ng Harith is hindi ka basta-basta maka-counter ng isang Claude or carry third pick mula sa Falcons. At pwede ka pang mag-force ng mga Esmeralda choices. But if you're Onic, siguro dahil ayaw mo, parang may sarili silang global ban eh. So iibayin nila yung mga pick sila dito. Baka mag-Harley Cho pa nga yan eh. Or a Phobius even para dun sa Sora. Dito para sa Onic. They will just go for the Claude this time. Harith ang kukunin dito ng Falcons, I feel like. Oh yeah, bago pa, or, tama, para maganda yung maging matchup at hindi sila maipit sa carry, sa kanilang gold lane, or even Moscow. Also, kung ganun nga yung mangyayari, baka Leomord ito, yung third pick. Okay, andyan na yung Harith. So yun na nga, parang binigay na nila kay Super Marco yung, sabihin natin, bit of advantage dun sa gold with this Harith. Although,
kaya naman din kaya namang i-outscale ng isang Claude given na maganda yung magiging early game. So yun yung next na target ng Onic Philippines. Give them a hero na magko-compensate dun sa early game nila. Ang problema kasi sa isang Harith, kung kulot ka, is hindi ka nakakapag-wind of nature, mas pina-prioritize mo yung Winter Crown. And nakita naman natin kanina kung paano siya din na-up ni Super Marco. So it's gonna be the same. And Ogwen holding on dito sa kanyang kalid na magiging aktibo na naman. Although natalo ang Falcons sa game number 1, there was a time na napakaganda ng binapakita ni Ogwen na pangit sa una pero bigla sila nakakuha ng shutdowns at eventually nakakuha pa sila na mas marami pang farm doon kay Ogwen. Yeah, so this Team Falcons picking up the Harith gives Super Marco the ability again para makapagsimula nung laban, and in fact that Purify is at least gonna help him para medyo hindi mag-worry dun sa pag-engage na gagawin nitong si Brusco using the Cho. Now we're transitioning doon sa paglipat or pagban ng mga junglers para sa parehas na mga teams. It's the Baksha, the Fanny, and also the others, even the Guinevere na tatanggalin dito ng Onic Philippines. So they're really focusing on taking down Kyle's hero para sa puntong ito. Kasi kanina nga nakakita pa tayo nung Lancelot na tinanggal, di ba? Ganun kalalim. So I wonder if Team Falcons would still go that route or will Onic Philippines triple down if that's even a thing. Kasi tinanggal na nila yung Gwyn, tinanggal na nila yung Baksha. They might even do the same. Yeah. And now, yung Fred rin, baka rin yung iba din dito ng Onic. It seems like ang kanilang read dito is mag-utility jungler itong si Kyle. And to be fair, kapag nag-Harith din naman talaga ang Falcon, they would want to go for that one. It's except kanina wherein they went in for the Hayabusa. So, ang hula ko dito is 4th pick Haji hero, last pick Kyle hero. Adjust pa, no? Kasi mayroon pang Akay nga na pwedeng gamitin if they really want to. Para lang talaga for those counter engages. And it's up to Onic Philippines. What would they give para dito kay Kyle na hero, or what would they not? Yeah. Nafe-feel ko na yung Harley para sa Onic eh. Oh, good bad on the Z yan kasi yun yung counter dito sa may Eve. That will leave Falcon to just go for Farsa. Yun siguro. Mas okay na siyang piliin ngayon, no? Compared to like game number 1 kasi dun medyo nahirapan sa pwestuhan si Haji. So again, Farsa, very good choice here. Maganda rin yung Kimi kung isipin, but I do want to see the Farsa plus the Khalid. Ang benefit ng Kimi is kung sakaling mag-utility jungler sila, meron pa silang isang scaling hero from the mid lane position. So at least na yun din yung pangsabay nila. However, Eve and Cho, not the best para sa isang Kimi. Ganun din naman para sa Farsa, pero at least mas malayo ka. At Fred rin nga. Indeed, ang kukunin dito. At I think it's incoming. Harley ni King Kong ang makikita natin. I mean, you did say na mataas ang posibilidad na mag-utility itong Team Falcon. So, building or doubling up on the Kimi na pwedeng piliin dito ng Team Falcons is not a long shot. Siguro yung magiging worry ko lang talaga is the magic damage being the only source of damage so far para dito sa kupunan ng Team Falcons. And also parang yung Fred rin sobrang tapang na move na against Claude and Eve. That's right. May suyo pa nga pala na pwede din sa Harith. And indeed, it will be the case here para sa Onic. Okay, this Fred rin ang kinounter dito ng Terisla. Meron ako naaalala kasi tinuro nyo sa amin to. Ano bang meron sa Terisla? Kumbaga parang, okay na to. Pag gusto nyo lang na merong stable, Terisla na yun. Tank siya na merong stun kasi tapos malakas siya dun sa lane. But most specifically, maganda siya against physical damage na Sora na maraming instances of damage, and the Fred rin na hindi makakakilos doon at mapapwersa na makapag-dash agad. And syempre, maganda rin siyang tank. Tingin ko yung Falcons, Farsa yung last option nila dito. Ano ba? Novaria siguro. Yun? Lilia? Or Kimi na lang. Parang nandun eh. Okay, Kimi nga. Kasi I was thinking of Lilia para meron siyang independency. Hindi siya ganun ka-alagain. Pero because of that, they need damage. Although mainly magic yun for the side of Team Falcons. Kailangan nga nila talagang magbigay ng scaling hero kay Haji, which happens to be a Kimi. So at least there were still some ways para makakuha ang Team Falcons ng scaling hero, but Onic
It seems like their heroes are simply pure dive aside from the Eve. They know that if they engage just like what happened in game number 1, baka may makuha silang isa, maybe even 2. Engage-wise, we're looking at Team Onic Philippines. Nandyan yung pick-off ng show, team fight na ibibigay ng Terizla, yung counter-engage. So there are a lot of ways for Onic Philippines para humuli. And it's the job of Team Falcons here is wag magpahuli. Wag magpahuli. Ang tanong ay sinong mahuhuli? Kasi dapat meron in this game. Number 3, debut game para sa Team Falcons in Season 17 against Onic, who's looking to continue their win streak. It's all gonna go down right here in this last game ng linggo. Pokes coming in from Oakwin. Agad-agad nasisimulan ng misyon. Pero may counter pokes mula kay Brusco. So, even out. But then again, wala pang level 2. Itong si Oakwin, ihihil lang niya, na natural regen lang niya yung pokes na ginawa na yan. Men, ganito yun kanina nung game number 1. So, Ogwin, medyo mas careful na siya ngayon. Sinusubukan niya na dahan-dahanin ng bahagya kung ano yung dapat na engage na ginawa niya kasi na-punish siya upon Onyx test with the attack kanina in that first minute. So now, no casualties in the first minute. This will not be a deja vu moment para sa kanila. 300 gold lead para sa Onic. Kita mo agad yung adjustment wala kay Ogwin eh. Kasi kung hindi nangyari yun ng game number 1, baka lumaylay pa siya talaga ng lumaylay doon at sumubok na mag-counter poke. Pero dahil nga sa nangyari ng game number 1, you clearly see the discipline out of it. Wala pang nangyayari. This is just so normal from both of these teams. Pero si Brusco, nakatingin na naman. Good immobilize mula kay Haji para pigilan yung knock-up na kasunod nun. Right, so again, looking at it, wala pa namang battle spells na nako-commit para sa ating dalawang teams. It's just them saving it up para sa pinakaunang pagong ng laban na to. That's gonna be appearing in nearly 15 seconds or less. Onic trying to put themselves into a position na mas maganda yung ruta nila sa pagtungo doon. But then Team Falcons occupying the riverside. Brusco minamataan. Oakwit ginamit na ang kanyang mga scimitars. And then it's Falcons getting first dibs sa pwestuhan. But Kirk and King Kong dishing the damage. Level 4 na rin naman itong si Kirk. So pwede nang pumalag sa team fight na gusto ng Falcons ang Onic Philippines. Sayawan sa Turtle, broken walls. Doon sa kabilang butas, nila papagapangin yung Turtle. Pero binitawan din naman. Ngayon Onic Philippines pa yung may hawak no Lord. Flap easy, going for that flicker engage. Nandun yung penalty zone. Kyle will get the Turtle. Blazing Dubit mula kay Savero at si Owen ang target. Pero dun sa kabilang banda, yung apat na miyembro ng Onic ay nasusuon away lang pala ni Flap. Walang mamamatay from both parties. And it's Team Falcons getting teka lang! Anong walang mamamatay? It's Savero falling down to the hands of Team Falcons and Kirk as well. 2-man plus the Turtle. The lead is on to the hands of the Falcons. Fake back na naman ang ginawa ng Team Falcons to start off game number 3. Great sense of awareness, noticing na itong si Savero papalapit na para tumulong dun sa clash na gagawin nila in that first 2 minutes. Team Falcons quickly took down yung pagong, and then right after that transition towards the middle side, being able to take 2 heroes down. Great targeting mula dito kay Super Marco and Ogwen upon unleashing that raging sandstorm to be able to take down both Kirk and Savero, which is an incredible moment para dito sa Team Falcons kasi yun yung gusto mong makuha talaga kung ikaw ang kanilang kalaban. And then a penalty zone again. Thunder formula kay Flap. Papakapak at tatamaan talaga dito si Kirk. Mamamatay sa kamay ng Team Falcons yung engagement na gusto nila. Sila pa yung nadali. Super Marco and Savero naiiwan lang dito with a 1v1. There goes Art of Thievery's Avant Force and Blazing Duet down top lane. May nangyayari ding gulo. Hindi pa tapos yung 1v1. BMI out. Atrasan, but Team Falcons clearly is having their lead. Wolf, they're simply building up dun sa nakuha nilang first turtle and then taking 2 kills initially. And then right after that, biglaan na naman silang pulasan ngayon. God, sa bottom lane na napadugo na rin dito si Savero. Ito yung nag-feed off na advantage ng Falcons. Sabi mo nga, nag-build up lang sila mula dun sa turtle. At bakit nga ba maganda yung advantage ng Falcon dito in the early stages? Well, we did say itong Sora yung kailangan talagang kunin at ramdam na ramdam natin yung effect ni Flap.
Flicker, sipa, mula kay Brusco. Onti yung buhay ni Kyle. And enough naman yung damage ni King Kong. Pero si Brusco pa rin makakakuha nun. Sa likod. Kirk, magsusolo lang doon. Pero si Flap ay gagawa din another Thunder Ultimate. At si Kirk ay tinamaan pa. Sky Piercer pickup mula kay Haji. Nananalan sana ang Team Falcons. And this time, hindi pa tapos kasi meron pang ibang gustong gawin si Sabero at si Super Marco doon. Well, there was a good kick. Ito na naman, ito si Ogwen. Pinapahirapan si King Kong. Of course, the body of Smith is good against physical damage. At alam natin physical defense din itong si Kirk. Pero hindi niya kayang tiisin yung damage ngayon ni Haji with 1-0 and 2. And currently with the Sky Piercer on this Kimi, the last pick na na-predict din natin na pipiliin ng Falcons, kumumpleto talaga nung composition nila. And now, with a better draft ang Falcons ngayon, ramdam na natin ang strength ng kanilang lineup. Right, Onic is slowly falling behind pagdating dun sa kanilang level gaps. King Kong on the other is still on par level 8 at hindi pa siya nalalagasan ng kanyang buhay. Brusco also the same, pero sayawan sa ibaba. Another ultimate showdown. Boom! Wala kay Marco at Sabero, and Marco siya ang mananalo doon. Nakabang naman yung Team Falcons, pero that's still a solo kill given to us by Super Marco. Hindi na nakatulong pa si Brusco, plus a turret on the bottom lane. Ang tunay na confrontation ay sa Game 3 pala magaganap. Super Marco winning that joust. Siyempre, yung momentum na kay Flap. Na-touch pa nga. That's the penalty zone. Being touched by Flap, the Sora. Napukang bibig ng panel na to for this whole day. Mula dun sa mga napanood natin nung series number 1, hindi nyo naman siguro masisisi na sinasabi natin napakalakas ng hero na to. At pag hinawakan na ni Flap, kitang-kita din natin yung strength niya with this hero. 1.1k gold lead on Flap teases Sora against dito sa Terizla ni Kirk, and 0-3 para kay Kirk. Siya din talaga yung nabibiktima, and even Super Marco's having the game of his life. Yung spasyong binibigay, another flicker sipa mula dito kay Brusco at si Ogwen na naging target, pero no sir, hindi na makukuha. Counter-engage mula sa Team Falcons. Susugod at habol, energy eruption mula kay Kyle, pero wala siyang ibang tatamaan doon. But still, ang target ng Team Falcons, maaaring yung Torres sa gitna. Since yung dalawang flickers ay nawala na para sa Onic, inisip nila na baka kaya natin pabagsakin yung gitnang Torre, but that is not gonna happen. Instead, lipat na lang sila. Plan A, B, C was the turtle, and they will see to it na papupunta sa Team Falcons itong major objective na ito. Pinatagal pa ng bahagya bago kunin. Pero ngayon, si Sabero ay kamunti ka na habulin ni Flap. Nandun din si Ogwen. Welcome to the Philippines! Sandwich by the members of Falcons. Grabe! Oh my goodness, that looks so beautiful. Superhero landing mula kay Flap, pati na rin kay Ogwen. RWM gagamitin Super Friends to contain Team Falcons, pero aatras lang din sila. But look at Kyle, papasok mismo doon sa Torre para Marco. iton itong si Kirk. Super Marco doon sa may kabilang banda, pero Torre lang ang gustong kunin. Even the purple buff, lahat ng gusto ng kunin ng Team Falcons nakukuha na nila. Walang pumipigil. Simot to the bones, pati itong bottom lane. Nawalan pa nga sila ng Holy Shields at 8 minutes into this game. Ang masama pa doon, nawalan pa ng dalawang cards na dapat ay mapupunta dito kay Sabero. Taghirap na talaga mga tropa natin mula sa Onic Philippines. And Falcons are just flexing on them. I think that they have the better lineup in the end. At mas maganda rin yung nakikita natin na synergy, yung sandwich method yun. Hans, nakita natin, napakaganda. Pasok sa reels yun. Pasok ka sa reels talaga. I mean, if you're thinking about it, yung lack of trying to find the vision dito para sa Onic has been kind of their problem. Sinusubukan nilang hanapin yung iba sa mga members ng Team Falcons, pero napakalinis naman ng paggalaw na ginagawa ng dalawang junglers. Nagkabatian muna para umpisahan. Wow! Lumapit pa! Hindi na kontento sa 2 metro. Papasok pa mismo si Flap sa loob. Raging Sasa mula kay Ogwen, easily punished by Onic Philippines.
Philippines. Masyadong malalim ang Team Falcons. And Kyle, naiipit pa siya doon sa gitna with a vision or with that dash. Mula sa front line ay makakatakas doon sa sitwasyon. Savero, nagtatrabaho lang sa bottom lane. Wala siyang ibang kasama. That was an overextension from Team Falcons. Yeah, that is the goal para dito sa Onic Philippines na mag-punish ng mga ganong klase ng pwestuhan mula sa Team Falcons, and that is what they have to be worried about. Now the Lord gonna be controlled by Falcons. Alam naman natin nasa kanila pa rin ang weapon advantage over Onic, especially dahil meron silang 4,500 gold lead na pwedeng ihampas sa Onic sa ngayon. Nakikita din naman natin na 7.5k na ang pera. At yun na nga, ikatlong item para kay Super Marco, freshly picked up. Kung sino ang humarap dito sa side ng Onic, mabibigyan talaga ni Marco. Tonawi, kung sino yung lalapit, even yung Lord ay tinunaw na ng ganon kabilis, libre para sa Team Falcons. Yung Lord na yon. This was just such great zoning mula dito. Ginaogwen and kay Flap ni hindi na nga kailangan pang lumapit nito mga members ng Onic because of the presence na ibinibigay ng Roamer and EXP. Sumubok din yata na kumuha si King Kong ng purple buff nitong Team Falcon side, pero hindi niya nakuha iyon. It was unsuccessful, and now sinisimot na ng Team Falcons yung kanilang jungle before the Lord finally marching on. It's Ogwen and Kyle. Kahit pati pagdayo doon sa kabilang jungle creeps ay ginagawa na nila. Nothing left for King Kong to eat, and Onic sama-sama sila ngayon sa gitna. In sickness or in hunger, it's how it usually goes. Ubus na ubus. Tagtuyot para sa Onic Philippines. At hindi pa rin titigil ang Falcons. This time, mapapop din nila yung Holy Shields dun sa may gitna. Or, madidepensahan. Depensahan pa, natiis. Natiis ng bahagya ng Onic Philippines. Still no popping of that energy shields. And this time, susubok muli ang Team Falcons na umopensa. Then again, Ogwen and Kyle, silang dalawa yung nakapronta. Meron lang din nag-aabang na Hadzi para doon sa kanyang ultimate. Kinakasa, ibinato, nahatak si Kirk, immobilize. Here comes the Lord Charge, pero penalty zone sa likod, atrasan, kalasan, alisin na doon sa loob mismo ng parisukat. Naipit na rin si Brusco, wala na rin yung dalawa pa ngayon. Yung tatlo na dedepensa, may Lord pa silang kasama. Sinusubukan na ng Team Falcons na dominahin lahat. Kyle's gonna go down, bursted na rin yung Lord. May minions sa taas, may parating sa gitna, may parating sa baba. Lahat ay sinusubukang depensahan ng Onic Philippines. But here comes round 2. Andito na naman ang Team Falcons papasok. Dire-diretso sila at hindi sila tumitigil. That's gonna be another inhibitor taken down. Team Falcons already with 7k gold lead na angat kontra sa Onic Philippines, and 2 inhibitors down at ibabaon pa nila ang purple buff bago umuwi. Nasama pa dito sa mga tinarget ng Falcons. At ang nakita natin doon was the first pick Eve coming out from Onic na totally countered, hindi lang dahil doon sa mga heroes ng Falcons, pero dahil pumalag sila sa labas nung zone, nung box, na outplay nila ang Onic, not only with their heroes but also their positioning, and Falcons because of that cleanly nakakuha ng dalawang inhibitor turrets. Imagine, it's Hadzi and Marco, almost the same cooldown timers, really the same cooldown timers. It is because they were caught doon sa dulo ng RWM. Pinap nila ng sabay, umalis sila doon sa loob, lumaban sa labas, at ngayon susubok muli ang Team Falcons na kumuha ng posisyon dito sa Lord. Pero nauna na doon si Brusco, nag-aabang doon sa may New Bush. Pero makikita din siya ni Ogwen and even ni Flap, hindi na yata nila i-dare na kumontest pa for the Lord dahil 5 miyembro na ng Team Falcons ang ditong nagmamadali para kunin ang Lord. Malayo na din si King Kong. It felt like Onic didn't even think or didn't even consider na i-contest yung Lord na yon. They're just gonna go and settle with the defense, only having 1 inhibitor left sa kanilang base. Team Falcons already charging in, most of them close na mabuild yung kanilang full item. And then for Onic Philippines, it's them a chance to defend para sa kanila. Ito umpisahan niya ni G, pero makakaalis, mga kaalagwa ang Onic Philippines. Tatalhin nila paunti-unti ang Lord sa kanilang base.
Wala namang flickers na nagamit doon, so okay lang for Onic Philippines. Lord marching top lane. Ogwen forced entrying dito sa middle lane. Babasag na yung Torre. Nandyan si Flap na sumusubok ng setup. Pero wala pa na dito pa lang. Oblinger Cloud Ultimate. Pero disown sa likod para pigilan yung mga members na sumama. Pero mega kill for Haji. King Kong's gonna go down as well ng nagmamadaling Team Falcons. Kaso mayroon pang clear wave mula doon sa Claude. Kakayanin ba niya? No sir! It's gonna be Falcons on their first match, on their first win. Welcome to FPL S17. One match down for Team